Master fashionista. Rampa lang, rampa lang. Mr. Fashionista, hala sige rampa. Mr. Fashionista. Char! Perfect! What's up, ka-fashionista? And welcome back to my YouTube channel. Char! So for this video guys, magsa-celebrate po ako sa aking YouTube channel. Kasi guys, you know guys, first anniversary ko na sa aking YouTube channel. Papa! Kasi guys, you know, January po ako nag-start. So yun guys, first anniversary ko na ngayon. So yun guys, even if hindi pa ako monetize sa aking channel, lumalaban pa rin ako. Kasi ganyan ako kaganda. Guys, ang kulang ko na lang talaga ay 4,000 watch hour. Kasi si YouTube talaga, dalawa po yung requirements niya. First, 1,000 subscribers. Pangalawa, 4,000 watch hour. So yung kulang ko na lang ay yung 4,000 watch hour. Kaya, laban pa! So yun guys, ang costume na gagawin ko po ngayon ay ito ay tinatawag na made from ano siya? Made from fortune plant. So yun yun guys, ito siya guys. Ito po yung fortune plant. Oh, nakita niyo guys, ganda siya. Kulay green. Parang ano siya? Parang gaya ko, kulay green. Kulay green pa. So yun guys, abangan niyo talaga guys. Manood kayo ng mabuti kasi may mga surprise akong ipakita sa inyo. Wala naman guys. Kaya keep on watching! So yan guys, yan na po. Mabigat talaga siya guys ah. Ang dumi ko na ah. Ang dumi ko. Ang dumi ko. Dumi ko. Maling sa kapuan ng ganyan. Ano siya guys? I'm so excited.
So happy first anniversary to my YouTube channel! So yan po guys, yun talaga yung costume ko guys, no? Mag-comment kayo kung nagagandahan ba kayo or kulang pa. Ayun guys, mag-comment kayo, mag-rate po kayo. 1 to 100%. Mag-comment na kayo guys kasi kung kulang pa, gawa ako ulit. So yun guys, thanks so much guys sa inyo. So ngayon, shout out muna nila ni Saibel Cabuno Calastre, Mylene Claire Padla, Tita Jolly Cailing. Hello po, tita. I miss you. Char. Princess Eri. Tita Myra Pacana. Tita Radeline Pacana. And of course, shout out din kay MR.fashionista. Kasi actually guys, siya po yung nagbigay sa akin ng fortune plan. Kaya pasalamat ako sa kanya. Thank you po, Mars. Thank you so much. Actually guys, hindi ito mabubuo. Hindi ito maging successful. Kundi dahil sa kanya. Kung hindi, ano ba yun? Kung hindi dahil sa kanya. Ay, ano pa ro? Bakit nakalimutan ko na mag-Tagalog? Kasi, guys, char. Basta nagpasalamat ako kay MR.fashionista. Char! Thank you so much talaga, MR.fashionista. So, ngayon, guys, sa lahat po ng nag-watch ngayon sa aking video, sa aking vlog, thank you so much, guys. And then, sa lahat po ng sumusuporta sa akin, thank you very much. And sa lahat ng mga supporters ko dyan, sa mga nag-video at sa mga photographer ko, mga videographer ko, thanks so much din sa inyo. Char! And then of course, guys, huwag niyong kalimutan guys, kung bago lang po kayo sa channel ko, please subscribe, like, share, at mag-comment rin ayon sa video, and don't forget to click the notification bell button for more videos. Ciao! Thank you for watching.